For the ellipse, we have two forms that we need to consider. It is either if the ellipse is horizontal or the ellipse is vertical. Now, we have major axis and minor axis na makita sa ellipse. The major axis is kaning longer length na naa sa ellipse, and the minor axis the shorter length. For the standard equation of an ellipse, we have x squared over a squared plus y squared over b squared equal to 1, where a is greater than b. And para sa c, we have square root of a squared minus b squared. Don't be confused aning a, b, and c. Kani sila is naani sila yung mga values. Later on, ato na siyang ipakita. Now, ang always na itong i-remember that a must always be greater than b. Okay? So, para sa equation nga given, if ang denominator ni x, which is a, or greater than siya sa denominator ni y, mo nang mahitabo ang ato ang ellipse is horizontal. Example, x squared over 25 plus y squared over 16 equal to 1. Since 25 is greater than 16, and 25 is under siya sa variable x, it means pahigda ang ato ang ellipse. In short, ang ato ang major axis is naa siya sa x-axis. And our minor axis is naa siya sa y-axis. Since ang x is greater than y. Another, if we have, kung baliktaron nato, kung ang a na pod is under siya sa y, or ingnan nato nga ang denominator ni y is greater than the denominator of x, ang mahitabo ang atong ellipse is patindog or vertical. Example, x squared over 16 plus y squared over 25 equal to 1. Ang nahitabo diri si 25 under siya sa y, and 25 is greater than 16, which is ang 16 under sa x. It means ang ato ang major axis makita nato siya sa y-axis. And the minor axis is makita nato siya sa x-axis. Mao nang patindog ang ato ang ellipse. Now, para sa a, b, and c, para unsa day ni siya. Kung tantawon nato ang ato ang ellipse, a is the distance from the center of the ellipse up to this point. Mao nang gitawag nga vertex. B naman is also the distance from the center of this ellipse up to this point. Mao na itong gitawag nga co-vertex. Later on ako na siyang i-elaborate. And ang C is the distance from this point or the center of the ellipse up to this point or the focus na discuss na namin nato previous sa parabola. Now, to get the focus, natay duha. F1, F2. Sa akong gihatag ng module sa inyo ay lang mo kalibog kay nabaliktad manggod ang sa module gibaliktad ang F1 na adring F1 na adring F2, but don't be confused. Ang ako lang is gimo na kung F1 is positive side, ang F2 is negative side. The same ra pud sa V1 o V2. Now, para sa focus natay duha, we have F1, F2. To identify the value of our focus, lantaw lang ta or solve na to ang variable C. C is equal to a squared minus b squared. So natay duha ka value, C 0 and negative C 0. Question, nganong naman diri si C wala man siya sa y? Remember that our major axis is along x. And ang focus, the same na po sa vertex, makita nato siya sa major axis. So, since ang major axis nato is nasa x, mao nang ang C nato, diri nato siya ibutang sa x. The same na po dire. Ang vertex pod, since makita man na sa major axis, ang A, butang nato siya sa x, og negative A. Okay? Not like diri sa ikaduha. Kung ang ato ang ellipse is patindog, it means
ang major axis makita nato siya sa y-axis. Kung patindog or naa sa y-axis ang ato ang major axis, ang focus o vertex makita nato siya sa y. That's why ang foci nato nahimo siyang 0, C. Not like kani, C0. C0 since major axis nasa x, mo nang C. Dere 0C since ang major axis na nato na siya sa C. Nganong 0 man pod ni since ang ato ang gi-consider pa karon nga ellipse ang iyahang center is naa sa origin. Don't forget naa pa ta sa origin. Okay? So now the vertices we have A0 and negative A0. Okay? A distance makita nato na siya ani. And the co-vertices, so kung ang vertex and focus na siya sa makita sa major axis, ang co-vertex or co-vertices since naman tayo duha, makita po na nato siya sa minor axis. Kani ang major axis naa sa x, so ang minor axis naa sa y. That's why ang variable b atong ibutang sa y. Okay? B and negative b. Not like ikaduha, kung ang ato ang ellipse is patindog, it means ang ato ang minor axis na sa x-axis. That's why ang b ipakita, isulat nato siya sa x. B and negative b. Okay, so para mas masabtan nato ni siyang equation didto ta sa example problem.